guys! Welcome po sa akin channel. Ngayon po gagawa po ako ng vanilla butter pound cake. Ito po yung mga kailangan. Flour, sugar, butter, egg, vanilla essence, baking powder, at saka po milk. Ilalagay ko na lang po sa description box yung exact measurement o sa pinakadulo po ng ating video. Start na po tayo. Okay guys, start na tayo. Unahin natin yung ating egg. Lagay natin sa lalagyan. Tapos ibit po natin siya. Ayan. Lagay din po natin yung ating vanilla essence. Ayan. Tapos beat lang po natin siya hanggang mag-foam siya. Ganyan na siya. Ayan. Medyo nag-hold na siya. Set aside nyo lang po. Tapos, lagay natin yung butter naman. So, yung butter natin, gawin natin. Ayan. Ayan guys, nahalo na yung sugar natin sa butter. Ang gagawin natin ngayon, scrape lang natin siya sa gitna. Ayan, scrape natin sa gitna. Tapos kuha kayo ng pang sift ng flour. Lagay natin yung flour natin. Ayan. Tapos lagay na din natin yung ating baking powder. Ayan. Ihalo natin siya. Pag may natirang mga ganyang buo-buo, gagawin nyo, ayan, push nyo lang dyan kasi sayang. Ayan. Guys, nahalo ko na siyang mabuti. Ang gawin natin, lagay natin yung yan. Lagay natin na. Fold natin siya. Fold. Medyo parang feeling nyo mabigat na siya, lagyan nyo na siya ng milk, konti-konti lang, tapos ganun ulit, fold lang ng fold. Yan.
Mabigat na ulit siya. Lagay natin ulit yung milk. Ayan, okay na ulit siya. Lagay na natin lahat ng natirang milk. Okay na po ito. Namix ko na siyang mabuti. Ang gagawin natin, kunin natin yung lalagyan natin. Nilagyan ko na siya ng butter. Ayan, para hindi siya dumikit. Lagay na natin yung ating mixture. Tapos, pagkatapos nating ilagay, ibibake na natin siya sa oven. Na natin siya. Lutuin na natin siya. Ayan. Check na natin siya. Ayan. Pag wala nang lumabas na basa, ibig sabihin, palamigin muna natin siya, guys. Siyang lahat. Ngayon, titikman na natin siya. Ayan. Kain tayo. Tadakimasu. Ang sarap, grabe. Try nyo din po itong gawin. Ang sarap po niya, yummy. Parang kastera. Thank you for watching po. Please like and subscribe. Bye!